Nandito tayo ngayon sa Neuro Studio dito sa KM6 La Trinidad, Benguet. Did you know that if you love singing, you are a singer? So here, record your song. Your song, your story. Yan si Miss Talin. Ito si Miss Freya. Ay, pagkasal nga namin, Nek!
Nandito po kami ngayon sa Tabaan, Tuba, Benguet. Pupunta po kami ngayon sa Tapuacan River, doon po sa Pugo, La Union. Ano yan? Wait ng manok. Ha? Wait ng manok. Saan ka pupunta? Tapuacan. Hello, Joshelle! Happy birthday! Ayan o. Puro naka-humble yung mga... Humble na Hello, tara na sa Tapuacan!
doon tayo magbabayad ng entrance. ₱10 lang ang entrance dito sa Tapuacan River. Nandito na po tayo ngayon sa Tapuacan River. Ito po yung Tapuacan River. Malinis po ang tubig dito sa Tapuacan. Tingnan nyo, oh. Malinis. Kita po sa yun, sa ilalim.
lamang po ang ating video ngayon. Hanggang sa susunod ulit. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Thank you. Salamat. Bye-bye. Bye-bye.